Yung ating ulam for Easter. Di ba? Tama-tama, Easter is meat. Tapos, No ham. no ham. Tapos, ito yung kapartner nun. Ang palaya at saka talong. Di ba? Kami na naman ulit No kakain. asparagus. No asparagus. Di ba? Ganun naman sila dito. Yung mga kakainin nila yung mga asparagus, ham, at saka ano pa. Pag Lamb. lamb ba yun? Ganyan. Oh, For Easter. for Easter. Ay. Yun. Eh. Naalala ko to eh. Kasi nung nagpunta kami sa Jumbo, sabi ko, hanap ako ng ganito. May nakita akong $10 lang itong isang ganito eh. Sabi ko, kumuha na nga ako. Tapos sabi naman sige, dampot ka lang ng dampot. Dampot din ako ng dampot. Sayang din yan. Kasi bihira lang makabili ng ganito. Kasi pag isang tray ganito, kulang-kulang $20 eh. So, iyan. Lagyan din natin ng taba ng baboy. Baboy talaga. Binabad ko siya kaninang umaga pa to. Yung pang Korean barbecue sauce. Yep. Sana magiging masarap. Ayan, di ba? Ilagay natin yung talong sa ibabaw dito. No? Lagay natin yung talong. Ang dami naman to, tita. Kakainin natin lahat to. At saka mga leftover natin na isda kahapon nandyan pa. At saka yung kulang lang yung kinain namin in mother. Kanina. Basta tayo ma-close. Alright. Yan muna, i-close muna natin. Inaan natin konti yung apoy, hindi pala nakauntong gitna. So, tingnan natin. Layo natin to. Baka masunog naman yung ating sunog na yung iba. Sarap. Nana lang natin yung apoy natin para hindi masunog. Tingnan natin yung ating ampalaya. Tingnan natin yung ating talong. Close natin ulit para maluto na naman siya ulit. Check natin ulit. Uy! Talaga naman. Diba? Ito ata pwede na. Hawin natin yung iba. Diba? Nasusunog na. Ito yung iba. Dali lang naman siya maluto dahil manipis.
Ay! Kasi mataba to eh. Oh. Kaya, madaling masunog yung taba. Oh, pwede na balik na rin. Balik na rin natin ng konti. So, madali lang naman maluto itong ampalaya. Sarap to isaw-saw sa bagong isda, di ba nga dear? Kaya, kahit maano tong mataba-taba, tsaka mayroon naman siyang mga ganito. Ano to tawag nito, tita? Ice cream na obe? Ubi queso. Oh, obe queso. Oh. Habang kami nag-barbecue, kakain daw kami ng obe queso ice cream. O, oh, diba? Ayan o, mukhang ang sarap. Yeah. Bilis naman maluto nito eh. Kasi manipis lang, diba? Ito na yung kinakain, yung luto namin ni Miss Sister-in-law. Ayaw magpakita ng mukha yung aking mga kasama sa pagkain. Ako lang makita nyo na malaking subo. Ano? Yan. Sarap yung ano. Pakiabot yung bagoong nai, please. Talungnay. Ano pangalan nito? May kalamansi. Bagoong balayan. Bagoong balayan mansi. Di ba may tuyo mansi? So, parang ganun dito. Isinig-shake mo ba to, tita? I did. So do it again. Here's the takip. Okay. Para, ano, Ang dami namin pagkain, my goodness. Kaya yung braso ni laki. Oh. At saka ang init-init, kaya wala akong pakialam. Makita nila yung aking braso. Oh. Kasi that's my reality. Hindi na ako pumapayat. Diba isang linggo siya nawala? Pero kain pa rin tayo ng kain dalawa. Hindi nga, ano. Ano, magbibingo tayo? na oras na. Ano 6:30 na. Ngayon 11. Ayan. Bingo daw kami. No time. Maaga ko bukas eh. Pasok na ka na ano? May kalidad niya ka bukas. At dalawa ka na bukas? Hindi. Yung first sa maaga ko, di ba? Hamaga yan. Palagi. Pito ka natin. Tsaka hindi masyadong malat tong kasi. Sarap siya. Kaya nga, Masarap. dapat papunta natin sa Jumbo makabili ulit. Yang, Marinig. oo nga. Gusto ko yung marinig na yun. Eh, nung nakita ko ito, isa lang kinuha ko. Pero, minsan kasi, nasa $15, $20 yun. Isang ganong plate. Buti yan, mura. Mura na. Saka yung ating, Punta yun. yung kanyang salmon. Babaon niya, ano. Yung ating, ano, yung bisugban na mo na, ano, ang palaya. Sarap. Kaya gusto ko rin yung kamatis. Tsaka may talong. Ang lamig ng talong. Yung talong, kasi yung talong sinabay namin, tapos yung lumakas ang apoy, pumutok. Kasi di ba ang daming taba-taba. Bumili siya ng pang ano, ipalitan na natin to. Kaya nga, dilaw na dilaw. At saka ano, Happy Easter, everyone. Okay? Yun namin handa pag Easter. Barbecue.
Pero halo na. May gulay, hindi pwedeng walang gulay. Kasi parang naka-ano umay, di ba? Puro ano lang, meat. Kaya. Pero nung Friday, which is Friday na anong luto natin? Nagprito tayo ng tilapia, right? Nagprito ka ng tilapia. Tapos kahapon, isda rin. At saka bulanglang. Tapos ngayon, ayan, Easter kasi. May meat. Ganon, no? Mm. Yung tilapia, bibigay ko dun. Mhm. Ang sarap. Ha? Yung barbecue sauce. Kaya nga. Diba? Ah. Tanggal. Kasi naman nakasweater. Ang init dito eh. Mhm. Hindi naman talaga dito sa taas. Kaya ako yung nagtanggal na, nag-short na ako at saka nagsando. Kaya nga sabi ko, sino ba yung sexy doon? Siksik. Siksik. Sexy nakaupo. Okay guys. Bye. Tuloy namin yung aming subo na malaki. Okay? Bye.